Okay, ayun. All Balikan. right. So, balikan mo kasi nakaano pala yun. Oh, sige, balik. Again, okay, balikan natin kasi naka-turn off pala yung ano ni ano ni Mati. Hi guys, hello Hello po. Ngayon guys! Good nagpuwa kami. evening everyone! Okay, again, this is Teacher Echo, the top 10. Teacher Nikki, the top three. Okay, so yes, hello, kumusta po kayo dyan? So please don't forget to share this live po natin ngayon. So paki-share po ng ating live this night. And para po marami tayong matulungan. Diba, Teacher Echo? Yeah, tama, tama. Yes. Ano po yung masasabi mo, Teacher Echo, sa mga March 2024 lead takers natin Okay. ngayon? So, dapat magsimula na kayo agad-agad. Okay, now na, as in now na mag-start na kayo, mag-watch na kayo ng YouTube namin and marami pa kaming videos na na-upload na sa aming YouTube channel. So, please, please watch po kasi marami na po kami natulungan dyan at ngayon mga LTTs na po sila. Yes. Yes, marami na tayong natulungan at ngayon ay mga successful na mga teachers. Licensed na po sila. Okay. All right. So yes, oh, good evening daw, Ma'am Nikki and Sir Echo. Okay, student ko to. Hi, Kaimin. Hello, Kylie, Gabinete. Justin. Ayun, from City UMaine to. Gusto maging Ah, okay. top-notcher. Wow, from City of Maine. Ayun. Okay, ayun, magiging top-notcher na si Miss Kylene Gabinete. Ayan, yun yung name Ah, may niya. taga Bitela din, no? IA4-7. Okay, hello, Yes. sir. Hello, Julito Landero. Okay, hello po. Okay, Student siya. hello, good Student ni Sir evening. Victor. Hello, Charlotte Dumdumo. Consistent Yan. ito si Charlotte. Yeah. Yan, Oh, wow, hello, good nag-a-attend ito evening, sa amin. ma'am. Hello, Charlotte. Right. Hello, Sir Julito. Ay, student mo to, ano? Ah, Teacher sa mga mo. student natin yan dito sa City of Wow! Oh, yan, mga taga City UMaine. Hello. So, please, pakishare po ng ating live ngayon. Mention your friends, especially yung magtitake ngayong March 2024 or kung nandito ka dahil gusto mong mag-advance study, yes na yes yan, no? Tamang desisyon yan. Na instead na mag-TikTok ka dyan, manood ka ng channel namin. Okay. Ayan, so dahil wala pa tayong masyadong maraming viewers, Teacher Echo, ano gagawin natin? Magko-concert muna Mago-concert tayo. muna tayo. Joke lang Eh, po. pero meron na Sige. tayong mga kasama. I-greet mo muna sila. Hello, Mark Louis Ron. Good evening, Ma'am Nikki and Sir Echo. Hello po. Abalaba Rosaline and Mary Claire Villanueva. Yes, okay. And meron din tayong kasama, si Karil Abapo. Hello, good evening. Alright. So gusto niya bang kantahan muna namin kayo while waiting po na dumami naman yung viewers natin, no? I-share niyo. Okay. So, i-share niyo naman, no? Magsisimula ako. Kailan ba ako magsisimula sa ano ko? 6:15. 6:15. Ah, sige. So, 6:15 magsa-start po ako sa aking pa-free lecture sa inyo. But before that, kakantahan muna tayo ni Teacher Hindi po. Echo. Wag po. Wag po. Yay! Alright. So, sige na. Naririnig Okay. Alright. So, pakita natin itong mga nag-good evening sa atin, no? Okay. So, Teacher Echo, okay na ba? Ready na bang kumanta? kayo. Hello. Anong request ng song niyo, Oh, guys? mag-request daw kayo. Okay. Hello, Emmanuel Ramos, Renz Helvano. Hello po. Okay, Mga student ba yes. to sa City? Yes, mga student. Ah, sige, kanta ka na, Fame Teacher Echo. Charity. Ano yung kakantahin? Ah, ano kakantahin? All right. So, wag po, Ma'am Nikki, nakakahiya. Nakakahiya daw. Nahiya si Teacher Echo. Okay, pero marami tayong mga kasama ngayon. So please, sa mga nanonood ngayon, mga live audience natin ngayon, please share our live. No, mas maganda talaga kapag i-share mo tong live natin ngayon. Kasi nga, sharing is caring. Diba? Yun yun. Okay, tapos ipa-flash namin yung mga
comments ninyo para naman makita, di ba? Meron kayong babalik-balikan kapag ikaw na yung magiging top-notcher. Ayan. Okay, si Teacher Echo. Sige, Teacher Echo. Di na lang, ano na, message mo na lang sa mga students ngayon. Okay. So, sa mga students nga nandito, di ba? So, alam ko na gusto niyo talagang mag-top, no? Kasi nandito kayo. So, yung mga ibang students po na pinipilit pa, no? Pinipilit pa manood. Pero kayo nandito kayo, kusa kayo nanood ngayon. So, God bless you guys and I hope na makuha niyo yung inaasam-asam niya, di ba? Ang ganda ng message ni Teacher Echo. Pakipusuan naman si Teacher Echo. Ano bang kulay na puso ang gusto ko mo? Na red hearts kasi hindi pa ako naka-receive ng red hearts. So, okay. Pusuan niyo po si Teacher Echo. Gusto niya pula. Red heart. tingnan natin, kapag may mag-comment ng red heart dito. I-show natin yan para makita sa screen. Yeah. Okay. So, hello. Good evening, Cherry Fee. Ayan, meron thank na. Thank you so much, Landero, Julita. Nakaka-touch. Ba't mga itim na heart ito? Pula yung hearts ko, no? Pula. Oh, sige. Okay. Thank you so much. Yung iba. Sila Mark lang and si Julito yung nagsend ng pulang hearts. Okay. Diba? Gusto ni Teacher Echo, pula. Oh my God, yes. Okay, pula yung gusto niya. Okay, ayun. Thank you po, everyone. Okay, so yes, thank you daw. Okay, thank you, everyone. So, syempre po, kailan ka namin makakasama dito, Teacher Echo, sa YouTube channel natin? Anong day ba yun? Okay, so nag-change po ako ng day. So, every Friday na po tayo. Yeah, so, sa mga gustong makita si Teacher Echo, no? Especially sa mga walang jowa dyan, pwede niyong jowain si Teacher Echo. Jowain niyo na yan, available yan. So please watch also, no? Every Friday, no? Si Teacher Echo po yan. Pinusuan ka ni Charlotte, ni Ella May Ebrado. Hello! Ayun, maraming puso binigay si Balaba Rosaline. Ayun. So, grabe naman yan. Idol, di ba si Teacher Echo? Sana all, no? Meron na tayong 20 viewers as this moment. Wow, more daw! Grabe naman yung more daw, no? Ayan, maraming heart. Ayan, na-flash ko yung mga heart nila, Teacher Echo. Hello daw, good evening. At Chika Dorang Kirai. Hello. Wow, ganun ang pangalan. Okay. So hello. Magsa-start na po ako and please say goodbye to Teacher Echo. Okay, goodbye everyone. Sabihin mo. Goodbye everyone and see you soon. See you soon daw. Goodbye Teacher Echo. Okay, so ayan, no? Nagustuhan niyo ba yung aking pasabog? Akala niyo ako lang yung meron. Meron pala akong kasama ngayon, si Teacher Echo. The one and only charming of the Treo Top Notcher, the Top 10, Teacher Echo. Okay, so sige po. Alright, pasensya na po kayo. May naririnig kayo si Teacher V. Si Teacher V yun, no? So, makakasama niyo si Teacher V. Every Thursday po, okay? Every Thursday nyo naman makakasama si Teacher V. Okay? Kaya, para lagi kayong updated sa aming upcoming videos, aming live sessions, please don't forget to like, share, and subscribe. Okay? So yes po, magsa-start na po ako. No? Alright, so meron na tayong mga bye daw. Okay, so sige po. Alright. I-share ko na yung aking PowerPoint presentation, yung ating hinanda para sa inyo. Okay. Alright, so, pakichat, no? Pakichat po if nakikita naman po yung ating slide ngayon. If wala pa, okay. So, sige, i-confirm nyo sa akin, ha?
Okay, ayan. Alright, nakikita na ba? Kung nakikita nyo naman, oh, sige, mag-comment kayo dyan ng pusong ano, asul. Oh, yun. May pa-red heart si Teacher Echo. Akin naman ay blue heart. Yes daw, sabi ni Maria Teresa Magaso. Thank you. Ayun. Tsaka merong ano dito, nagsabi ng hello daw, Sir V. Hello daw, Sir V. Sabi ni Sir V, hello daw. Okay? So, makikita-kita po kayo with Teacher V po. Every Thursday po, iyan. May pasabog tayo dyan. Dahil hindi lang kayo kakantahan ni Teacher V, sasayawan din kayo ni Teacher V ngayong Thursday. Na? Okay. Ayun, nagko-comment na sila ng pusong asol. Okay, thank you everyone. Visible na daw, okay? All right, so magsisimula na po ako. Pero parang hindi pa ako makakasimula nito kasi may nagsabi shout out daw Teacher V. nasa harapan ko lang si Teacher V. Hello daw Sir Emmanuel Ramos. Magkikita daw kayo on Thursday ni Teacher V. Okay? Alright. So, sige po. Magsa-start na po ako. So, once again po, everyone, thank you so much for attending our session this evening. Once again, this is Teacher Nikki, the top three. Okay? Alright. So, yes na yes. O, yan. Ika-flash natin yung mga comments ninyo dyan. Mga nagko-comment ng pusong asol. Okay? So ano yung gagawin natin ngayon? Kailangan ninyong magsagot. Okay? Kailangan ninyong sumagot mga katreyo. Bakit ba kailangan ninyong sumagot? Para hindi ninyo makalimutan. Okay? Alright. Kasi hindi po siya magandang practice po na yung iba kasi naghihintay lang sila ng mga ano yung answer key, no? Yung mga answer key lang yung mga hinihintay nila. So, wag pong ganon. Dapat ano yung gagawin natin? Kailangan yung gawin mo ay magsagot ka. Sumagot ka kung ano yung tinatanong para hindi mo siya makalimutan. Okay ba yon? Okay ba yun? O, sagot kayo dyan na okay naman. Okay naman. Yes, diba? Okay. Alright, so bago tayo magsisimula, pakisabi naman. Nakikita nyo ngayon sa ating screen, pakisabi naman. Okay, pakicomment pala. Okay, pakicomment. I am a top-notcher this March 2024. Okay? Kailangan mag-comment ka, dapat caps lock yan para intense. Okay, again, ano yung kailangan mong i-comment? I am a top notcher this March 2024. Okay, so sige, imi-mention ko dyan yung mga magko-comment nito. Kasi nga, okay, kailangan i-manifest natin yan na talagang ikaw yung susunod na top notcher. Okay, sabi ni Prami Clavel Charity, I am a top notcher. Okay, this March 2024. Okay, ayun. Sige, mag-comment ka pa para naman ma-mention kita at para hindi mo makalimutan yung video na to. Okay, sabi naman ni Charlotte Dumdum, I am a top notcher this March 2024. Wow! And also si Renz Gabriel Hilvano, ayun, sabi niya, I am a top notcher this March 2024. I-manifest natin yan. Meron din si Ella May Evrado at also nag-comment din si Mark Lois Ron. And also, si Chukadorang Keray, sabi niya, I am a top notcher soon. Yes, i-manifest niyo yan. And also, si Karil Abapo, sabi niya, I am a top notcher. So, kayong lahat, nako, hindi po yan imposible. Pwedeng-pwede na. Kayong mga nandito, nagko-comment, okay, nanunood, ayan, magiging top notcher kayo. Okay? Alright, so amen. Okay, ayan, humabol pa si Maymay Benitez. Ganon, sabi niya, I am a top notcher. O, oh, diba? And also si Buhari Abdul Zak.
Okay, Radzak pala, sorry. And also si Jolito Landero, ayun. Okay, Lumalaban. Alright, so good evening, everyone. And sige na po, magsa-start na tayo. Thank you po. Ayan, nabuhayan na tayong lahat. Okay, now let's have number one. Ako, ang ganda naman, number one na agad. Okay, so number one, general education po tayo ngayon. And English po yan. No? Number one item natin dyan, English po yan. So tingnan nga natin kung sino yung makakasagot ng tama dito. So number one, what figure of speech is the Lord is my shepherd? Okay, again, kapag tinanong kayo, okay, ano nga ba yung figure of speech or in Filipino term, tayutay, the Lord is my shepherd. Ano ba yung sasagot mo dyan? Is it letter A, simile, letter B, metaphor, letter C, hyperbole, or letter D, metonymy? Ayun, ipa-flash natin yung mga sumasagot. Wow, okay. So mostly sumasagot sila ng letter B. Tama po ba kayong lahat? Okay. Alright, sure na ba yun? Okay, alright. So yes po, no, ang tamang sagot dito, everyone, kapag ito yung tinanong sa inyo, no, sa board exam, the Lord is my shepherd, automatic yung isasagot ninyo ay yung metaphor. Okay, again, paano yung sagot? Letter B, metaphor po yan. Okay, magpalakpakan naman yung mga nakatama dyan, no? Okay, pina-flash ko yung mga nakatama ng sagot. O, diba? Hindi nyo ito makakalimutan itong video na to dahil talagang nakikita yung pangalan ninyo ngayon. Okay, so sige po, pag-usapan natin yung figure of speech, but before that, sagutin niyo muna yung number 2 kasi the same lang din to, no? Okay, figure of speech pa rin ito. Pero ito yung tanong. Sturdy and strong, the Filipinos are like the Molavi. Again po, are like the Molavi. Is blank. Oh, ano naman yung sagot dyan? Is it letter A, simile, letter B, metaphor, letter C, irony, or letter D, hyperbole? Okay, alright. So yes po, visible ka naman po, Amber Japelli. Okay, alright. So sige po, number 2, sagot po muna kayo sa number 2 bago natin pag-usapan yung figure of speech. Kasi marami yan, di ba? Tingnan natin yung mga na sumasagot. Ayan, sumasagot lang letter A. Tama ba kayo, Jern? A ba yung number 2? It's because may nag-comment dito, A daw kasi my like. Okay. So yes na yes, ang tamang sagot dyan ay letter A, simile. Oh, magpalakpak ka naman. Very good. Okay, so pag-usapan natin yan kasi nga alam ko na ito talaga yung hinihintay ninyo, yung discussion, diba? Alright, sige po. Okay, figures of speech. Unang-una po yung simile. Tama yung sinabi ni Happy with Cosme, yung kanyang pangalan. Alright, sabi niya kasi simile daw yung sinagot niya kasi nga my like. Tama yan, okay? Kasi nga yung simile, it is an indirect association using like or as. For example po, she is like a flower. Okay? Again, indirect association. Gumagamit tayo ng like or as. Kapag may like, may as, ano yan? Simile. Okay? Like or as, simile. No? He was as quiet as a mouse. Simile yan. Kasi nga may as. Ayun. Alright. Now, how about naman yung metaphor? Kung yung simile ay isang indirect association, now yung metaphor naman, it is a direct comparison. Dot, nagde-disregard siya ng paggamit ng like or as. So meaning, kapag metaphor, wala yang like or as. So for example, you are the apple of my eye. Sinabihan ka na ba dyan?
nasabihan ni Karabang, you are the apple of my eyes. Ayun, sana all, diba? Metaphor po iyan. Okay, kapag direct comparison, hindi gumagamit ng like, hindi gumagamit ng as, automatic ang isasagot po natin dyan ay metaphor. Okay, pag-usapan naman natin yung hyperbole, okay, or hyperbole. Alright, so yung hyperbole po, it is an exaggeration. Okay? Exaggeration. Masyado yung pagmamalabis nito, di ba? For example, sinabi niya, cry me a river. Sino ba dito yung kayang umiyak like a river? Hindi naman yan totoo. Kaya exaggeration yan. Sa sobrang gutom mo, sinabi mo, I'm so hungry, I could eat a horse. That is okay, so ayan, hello po, pasensya na po na wala, bigla, no? Okay, so meron po talaga tayong mga technical problems, pasensya na po kayo. Okay, so paki-comment naman kung naririnig po ako. Okay, ayan, so sibabalik natin na isi-share natin yung ating slide, no? Ulitin natin yun, okay? So ayan, hello, hello, paki-comment naman dyan kung nakikita na ulit yung ating slide. So sabi niya, happy with Cosme. Okay lang po, sir. Naku, thank you naman, no? Grabe ang babait ng ating mga viewers. At hindi nila tayo iniwanan, hindi niyo ako iniwanan. Thank you po. Okay, naririnig, okay na po. Ayan. So thank you so much, ipa-flash ko yung mga pangalan ninyo kasi nga napaka-understanding ninyo. Ayun. Thank you so much. And again po, don't forget to share our live this evening para mas marami po tayong matulungan ngayon at mas marami this evening. Okay? Ayun. So thank you so much po. Ayan, balikan natin again. 'Di ba? Last kong sinabi is yung hyperbole. So, okay na po tayo sa hyperbole. Okay. Sabi ni Ma'am Jenny, akala daw niya na wala yung signal niya. Ako, sa akin po iyon, no? Umuulan kasi dito ngayon sa Cebu. Yes. Okay. Alright, sige po. Balik na po tayo sa ating discussion.
Okay, now let's have the personification. So of course, yung personification naman, ito yung kailangan yung tandaan. Personification, meaning pagsasa tao, no? So giving human attributes to an inanimate object. Okay, so may animals ba or idea, etc. For examples, my alarm clock yells at me to get out of bed every morning, o, di ba? Sinigawan ka ng alarm clock mo, di ba? Ang alarm clock is bagay yan. Okay, bagay yan. So meaning, you're giving human attributes to an inanimate object. Okay? Sino bang nasigawan na ka ng kanilang alarm clock dyan? Meron ba? Oh, di ba? Personification, yan. Okay. Alright, so pasensya na po talaga kasi akala ko may problema, sabi ni Ma'am Ella Joy. Pasensya na po talaga, pero nandito na naman ako, di ba? Okay, sige, pagpatuloy natin yan. Okay, now, again, personification, pagsasatao. Now, let's have the metonymy. Yung metonymy naman po, it is an association in which the name of something is substituted by something that represents it. Diba? For example, yung toothpaste is sometimes called Colgate. Ayun, sabi mo, pabili po ng Colgate. Tapos ibibigay sa yung Colgate. Sabi niya, ay hindi, yung close up. Pwede pala yun. Kasi nga, yung ginamit mo, metonymy, nag-represent lang pala. Diba? Pwede pala yun. Yung White House, pwede siyang mag-represent, no? It is a residence of the President of the U.S. Okay, so kapag narinig mo yung White House, okay, yun pala yung a name na nagre-represent or nagsasubstitute ng isang residence of the president, 'di ba? Of the US. Kapag naman crown, okay. So this is a substitution naman sa king or queen, okay? Ayun. All right. So nakuha naman nila. Okay, sabi ni Emmanuel Ramos, yes po. Okay. All right, now meron din tayong synecdoche. It is an association of some important parts with the whole it represents. Again, yung tatandaan niyo naman sa synecdoche, a part is put for the whole. Again, a part is put for the whole. Example, sasabihin niya, nice wheels. Pero hindi ibig sabihin dyan na nice wheels. Ibig sabihin dyan, nice car. Pero yung wheel, part yan ng isang car. Diba? A part is put for the whole. So, ibig sabihin dyan, nice wheels, nice car pala yan. O, sino ba yung may mga car dyan? Sana all my car. Diba? Nice wheels, ibig sabihin, nice car. Synecdoche yan. Okay, now kapag sinabi naman natin irony, this is the contrast between what was expected and what actually happened. So meaning may sarcasm na nangyayari dito, 'di ba? Yung irony. Okay, kapag sinabihan mo yung isang rude customer to have a nice day, 'di ba? Ang sungit-sungit niya sa iyo, sinabihan mo, "Okay, have a nice day." O, 'di ba? Sarcasm, irony, no? Okay, irony 'yon kasi yung ibig sabihin talaga noon, sana pumangit yung araw mo, 'di ba? Kasi nga rude siya, rude na customer, okay? Irony. Okay. Now we have also here the euphemism. Yung euphemism naman or euphemismo, it is creating a positive connotation out of something negative. Okay? All right, para hindi siya masyadong mabigat pakinggan. Ayun, no? So ginagawang positive, no? So meron siyang positive connotation. For example, na instead sabihin mo na illegitimate child, pwede mo namang sabihin na love child, 'di ba? Okay, kapag naman sabihin mong died, masyadong mabigat, no? Pakinggan, sabihin mo na lang passed away. Okay? Passed away. Kapag naman euthanize, alright? I mean, kapag naman euthanize, masyadong mabigat, pakinggan, no? Masakit. So, sabihin mo na lang, put down. Again, put down. A positive connotation. Yun. Okay? Now, we have also another examples of euphemism. So, di ba masyadong masakit kapag sinabihan ka, ang short
or sasabi short mo naman, o, di ba, sabihin mo na lang, vertically challenge. Ayun, vertically challenge. Or, meron din tayong napakagandang term, di ba? O, instead na sabihin mong late, o, di ba, sabihin kang ugly, o, di ba, masyadong masakit yan. So, sabihin mo na lang, meron kang intergalactic. Tayo dapat papayag dito kasi nga magaganda tayo, okay? Pero tandaan niyo kapag sinabihan kayong intergalactic beauty, wag na wag kang papayag. Ganon. And also, yung porn naman, instead of sabihin natin porn na term, sabihin natin adult entertainment. Again, adult entertainment. Yun. Okay. Now, nakuha po ba? Ayun, nakuha na Mern. Pasensya na po kayo, pawala-wala po ako, no? So, hindi po stable yung internet connection ko. Pero ilaban natin to, okay? Lumalaban ba tayo, Jern? Lumalaban naman tayo, Jern. Okay. Alright. So, sige po. Now, we have also here the ellipsis. Yung ellipsis naman po, this is the omission of words in a sentence. Again po, omission. When you say omission, may deletion na nangyayari, may cut, may pag-exclude. Diba? So for example, nakikita nyo dyan, alright, she walked away and so the world turns. And then reads dyan. Okay? Ayan, mag-comment is the fastest connection. Or irony yun. Okay? Irony. Words. Pasensya na kung pawala-wala yung mukha ko. Nakikita ko, nawawala siya, bumabalik na naman. Sige lang. Ilaban natin to. Okay? Alright. So now, we have also here, apostrophe. Ano naman yung apostrophe? Or in Filipino term po, pagtawag. Okay? Apostrophe or pagtawag. This is a direct address to an abstract idea, an object, or a person who passed away already. Okay? Pagtawag. For example, love, please come and take me. Alright? So, abstract idea na yan siya. Kasi itong examples na to, hindi na siya sasagot sa'yo. Kasi nga, ito na yung mahal mo sa buhay nawala na, no? Ayun. So sabihin mo, love, bumalik ka naman sa akin. Okay? This is apostrophe. Hindi ka na niyan sasagutin. Okay? Alright. Yun. Apostrophe or pagtawag. Okay. Alright. So yes, kumustahin muna natin dito si Ma'am Claudia. Sabi niya, hi Ma'am Nix, been a fan of Trio Top Notchers from the very beginning. Thank you so much po, Ma'am. Thank you po. Okay. Alright. So, sige po. Now, let's continue. Alright. Continue natin to. We have also here the oxymoron. Yung oxymoron naman po, yung tatandaan nyo lang, ano yun? Two contradicting words. Again, two contradicting words. Again, words. For example, loud silence. Diba? Okay, contradicting yan. Serious fan. Contradicting words yan. Small crowd, contradicting words yan. Kailangan yung tandaan, two contradicting words. So, oxymoron yan. Okay? Oxymoron. Alright. Now, kung yung oxymoron ay two contradicting words, ang paradox naman, iba naman yung paradox. Okay, ano ba yung paradox? It is a self-contradictory statement that results in circular reasoning. Again,
self-contradictory statement that results in circular reasoning. For example, if I know one thing, it's that I know nothing. O, diba? Self-contradictory statement yan. Kapag sinabi naman, deep down, you're really shallow. Ayun, o, diba? Deep down, you're really shallow. Napaka-self-contradictory statement ito. At kapag yan yung mga examples, tinatawag natin yang paradox. Okay? Paradox yan. Alright, now meron din tayong tinatawag na onomatopoeia. Okay, again, ano nga ba yun? Onomatopoeia. It is a type of word that sounds like what it describes. Again, that sounds like what it describes. Examples, the corn went pop in the microwave. Ano ba yung sound ng corn? Diba? Nagpa-pop-pop-pop yan. So yun yung ginagamit nating word ngayon. Okay? A type of word that sounds like what it describes. So, the corn went pop in the microwave. Kasi ano nga ba yung sound ng corn? Di ba nagpa-pop-pop? Parang siyang ganun, yun yung sound niya. Or there was a loud bang on the door. Diba? Yung sound ng door kapag nag-ano yan. Okay. So, ano nangyayari kapag nagka-ano yan? Okay. May mangyayaring bang, 'di ba? Yun yung sound. All right, there was a loud bang on the door. So that is onomatopoeia. Nakuha? Oh, nakuha naman nila. All right. Okay, now we have also here alliteration. Okay, ano naman yung ano naman 'tong alliteration? Alliteration naman, alliteration. The repetition of the same sound at the beginning of a sequence of words. Ano yung tatandaan? The repetition of the initial consonant sounds. Okay? Paulit-ulit, no? The repetition of the initial consonant sounds. Nakikita yung ating example? Peter Piper picked a peck of peppers. Ano yung inuulit dito? Okay? Nire-repeat dito yung initial consonant sounds ng P, di ba? Peter Piper picked a peck of peppers. So, alliteration yan. Meron pa. Steve saved 7 seagulls. So, ayun. Alliteration yan. Nakuha po ba? Ayun. Very good. Sabi ni Ma'am Jenny, P daw and Mary Claire. Ayun. Very good tayo dyan. Okay. Now, meron din tayong allusion. Di ba? Marami kasi itong figure of speech. Kaya laban natin to, no? So, yung allusion naman, yung tatandaan nyo man, biblical naman to siya. Mythological. Okay? Again, biblical, mythological. Example, she was a good Samaritan when she helped the older lady. So, saan natin nakuha yung term na Samaritan? Sa Bible. Okay? Biblical. Mythological, that is allusion. Okay. Alright, so lumalaban yung mga viewers natin. Hindi talaga ako iniwanan kahit mahina yung internet connection. Magta-tap na ba? Okay, ayun. Pinusuan na ako ni Hench and ni Balaba. Hello. Okay. Alright, now let's have number 3. Ayan, number 3 pa lang yun, di ba? Okay, marami na agad tayo na pag-usapan. Okay, number 3, which kind of relationship is exhibited by algae, fleas, and ticks that live on dogs and cats? Okay, sagot-sagot kayo, Jern. Ano kaya yarn? Okay, ipa-flash natin yung makatama ng sagot dito. Sige, number 3, which kind of relationship daw, okay? Alright, ano nga ba tong klaseng relationship? Symbiotic relationship. Tinatawag natin yung symbiosis. Okay? So, which kind of relationship is exhibited by algae, fleas, and ticks that live on dogs and cats? Okay? Kaya, yan, nangangati-ngati yung ating mga dogs and cats kasi nga may nakatira. May mga nakatira ng mga fleas and ticks. Anong tawag dyan? Okay, tama kaya si Julito? Tama ba kaya si Balaba, si Ren, si Jenny, si Mark, or si Ren? Ayun, okay? Tama ba kaya ang mga sagot nila? O sige, ang tamang sagot po ay
Oh, magpalakpakan letter B po yung tamang sagot. That is parasitism. Okay, mag-comment naman kayo dyan ng heart. Very good sa mga nakatama dyan. Lumalaban. Okay, sige pa pag-usapan natin yung symbiotic relationship or symbiosis. Alright, so what is a symbiosis? A symbiosis po, it is a close ecological relationship between the individuals of two or more different species. Yun po yun, no? So pag-usapan natin yan, ilan ba meron dito yung symbiotic relationship? Ilan ito sila, di ba? So lima to lahat, di ba? We have 5 symbiotic relationships. Unang-una, mutualism, di ba? Mutualism, okay? Ano ba yung mutualism? Ano ba yung mutualism? Two organisms live together and depend on each other. Okay? Ayun. So kapag meron kang jowa ngayon and you are depending on each other, may mutualism kayo. Pero kapag ikaw lang at hindi siya, okay? Ikaw lang yung nakadepend sa kanya pero siya hindi. Okay? Meaning, wala kayong mutual benefits. Hindi yan mutualism. Ouch! Diba? Okay. Alright. Now, kapag merong mutual na ano, I mean, two organisms live together, okay, and you are depending on each other, tinatawag natin yung mutualism. Okay? Ito naman, kapag isang organism lang yung naka-benefits, well, yung isa hindi, okay? Tinatawag natin yung commensalism. Okay? And please take note, okay, mga katreyo, that sa commensalism po, the host remains unaffected. Okay? So, hindi siya naka-benefit, no? Alright? Hindi siya naka-benefit, hindi naman siya affected din. Okay? Unaffected siya. Okay? Burn. Meron din tayong predation. Ano ba yung predation? The predator, ito yung predator, kinukonsume niya yung members of another species. Yung tawag doon, yung mga prey. Okay? Yung mga prey, ayun. Di ba yung mga lion? Ayun. Hinahunt nila yung mga rabbits or yung mga little kangaroos or di ba or mga little reindeers or mga deers. Yun yung example ng predation. Okay? Alright. Mga habulan-habulan, pero nagkakainan. Predation yan. Okay. Alright. Sige po. Now, let's have here the parasitism. Ito yung sagot sa tanong natin. So, the parasitism po, one organism, the parasite, yung tawag natin, lives on or inside another organism. So, and the host, okay, yung tawag natin, causing it some harm. Okay? Ayun, nahaharm siya kasi may tumitirang isang parasite. Okay? Kaya kapag may jowa ka ngayon, tapos nahaharm ka, ang tawag sa relationship niyo ngayon ay parasitism. O, diba? Gusto nyo yun? Okay. Now, we have also here the competition. Okay, of course, competition. Nagko-compete kayo. Ano ba yung kinokompete dito? Okay, you are competing the same resources in the same place. Okay, so for example, you are competing with the food, with the water, or with the space. So competition po ang tawag dyan. Okay, nakuha naman po ba? O mag-comment naman kayo dyan ng pusong asol, di ba? Kapag nakuha naman. Alright, now, okay na tayo. Now, let's have number 4. Okay, number 4 na po tayo. Okay, so he is considered as a blank member of the community. So, ito naman, vocabulary naman to. So, padamihan to ng vocabulary. So, kapag marami ka ng mga vocabularies ngayon, panalo ka na. Okay, panalo ka na. Makukuha mo to, masasagot mo to. Ayun. Ayun, thank you naman sa mga nagko-comment ng pusong asul dyan. Ipa-flash natin yan para makita. Okay. Ano nga ba yung sagot sa number 4? Is it letter A, imminence? Letter B, imminent? Letter C, imminent? Or letter D, eminent? Ayun. Ano kaya yung tamang sagot? Sagot-sagot kayo dyan. Number 4. Okay.
wala pang sumasagot. O sige, hintayin natin yan. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Charot. Okay, so sige po. Ano yun? Alright, ayun, may sumasagot na. Tama ba kaya yung sagot ni Charlotte? Sagisag kasi, yung sinasagot niya ay, yung sagot niya ay letter D. Okay, si LMA naman, letter D din. Si Rance, letter D din. Oh, sige nga. Ang tamang sagot po dito ay letter D. Yes, eminent. Okay, he is considered as an eminent member of the community. Bakit ba yung letter D yung tamang sagot? Ano bang ibig sabihin ng eminent? Sige nga, sagutin nyo nga. Ano bang ibig sabihin ng eminent? Kayong mga nakatama dyan. Ano yan? Ano yung ibig sabihin yan? Dahil ang ibig sabihin yan, ang eminent ay, okay, nakikita ninyo, pang-apat, it means popular. It means famous. Okay? Ayun. Popular, famous, eminent. Yan. So, meaning he is considered as an eminent member of the community. Meaning, siya ay popular member of the community. Okay? Alright. So, sige po. So, we have here eminence. Anong ibig sabihin ng eminence? The state or fact of being about to happen. Okay? Noun. Yan. Meron na tayong adjective. The eminent. Okay? It means near. Okay? Near. Kapag naman eminent naman, adjective pa rin siya, it means existing or operating within. Okay? Alright. Or meaning innate siya. Innate. Ayan. Nakuha po ba yung pagkakaiba-iba nila? Okay. Very good tayo dyan. Ano nga ba yung eminent? Eminent, yung tamang sagot natin is letter D. It means popular or famous. Sikat. Okay, sana all sikat, diba? Okay, now let's have number 5. Okay, so again po, we have 1 hour session until 7 lang po ako ngayon. And please don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel. Makakasama po, punin nyo kami every week po talaga yan. So every Tuesday po ako, every Thursday naman po si Teacher V, and every Friday naman po si Teacher Echo. So kung gusto mong maging updated sa aming upcoming videos, sa aming mga pag-quizzes and aming live sessions, don't forget to like, share, and subscribe. Okay, so now let's have number 5. Okay, number 5 na po tayo. Okay. Alright, now, the growth of roots towards water is an example of what? Okay, is it letter A, chemotrophism? Letter B, hydrotrophism? Letter C, phototrophism? Or letter D, geotrophism? Sige, ipa-flash natin yung mga sumasagot ng mga letter B. Okay. Tama ba sila? Tama ba kayo mga katreyo? Alright. So yung mga subscribers no sa aming YouTube channel, tinatawag po namin mga katreyo namin. Yun. So, hello, are you proud na mga katreyo na namin kayo? O, oh, diba? Okay, so sige po. Ang tamang sagot, sabi ni Ren, sabi niya, hydro po, letter B, it's because hydro means water. Tama ka ba dyan, Sir Ren? Okay, so yung tamang sagot po dito ay, yun, tama kayo. Very good, that is letter B, hydrotrophism. Magpalakpaka naman. Okay, so hydrotrophism po, because hydro means water. Automatic, di ba, nakita mo sa question, sa stem, yung word na water. Kaya automatic, isasagot mo yung hydrotrophism. Kasi nga, hydro means water. Okay. Yun. Alright, now, pag-usapan natin yung forms of tropism. Para hindi nyo makalimutan to. Diba? Okay, unang-una, we have here the chemotrophism. Okay? Ano yung tatandaan nyo dito sa chemotrophism? Okay? Chemo, chemical. Again, chemo, chemical.
This is the movement of the plant towards or away from chemical. So again, chemo, chemo, chemicals. So yung tatandaan kapag nakita agad yung word na chemicals, automatic, ano yung sasagot? Chemotrophisa. Okay, yun yun. Alright, now, ito naman yung hydrotrophisa. Ito yung sinasabi ko kanina, na kapag merong water, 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 isasagot mo agad yung hydrotrophisa. This is the movement of a plant or another organism. It's either towards or away from water. Yun. And phototrophisa naman. Kapag phototrophisa naman, photo, photo, rin tatandaan, light naman. Photo, light naman siya. Okay? Ano ba yung phototrophisa? This is a directional response that allows plants to grow towards or in some cases away from a source of light. Okay? So, ano yung tatandaan sa phototrophisa? Automatic yung light. Kapag nakita yung keyword na light, automatic isasagot mo, phototrophisa. Yan. Diba? Very good ka dyan. Alright, now we have also here the geotrophisa. Okay? So, geotrophisa naman, this is the response to the stimulus of gravity. Okay? So, yung tatandaan nyo naman dito is yung term, yung keyword na gravity. Okay, kapag nakita nyo agad yung gravity, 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 geotrophism naman yan. Pero kapag hindi nyo nakita yung word na geotrophism, yung term na geotrophism, sa options, pero tinanong kayo na merong gravity na keyword doon, hanapin nyo lang yung term na gravitropism. Again, ano yung hahanapin? Gravitropism. Okay, meaning gravity. Diba? Gravity. Gravitropisa. Yun. Okay. So, very good tayong lahat dyan. Marami na bang natutunan? Marami na silang natutunan. Okay. So, yes. Ayan. Sino ba yung magpapa-shout out dyan? Okay. So, time check po. 6:57. Okay. So, magsa-shout out na po ako ngayon sa mga gusto magpa-shout out. Alright. Shout out natin yung ating mga viewers dyan na laging nag-aabang sa atin. Alright. So, thank you. Then, thank you sabi niya. Thank you po. Okay. Thank you po, Miss Jenny. Alright. So, sino ba nakakuha ng 5 over 5? Sabi ni Amerja Pili, sana ay tama naman yung pagkakapronounce ng name ko sa'yo, ma'am. 5 over 5 daw siya. Magpalakpakan. Okay, sabi naman ni Balaba. Okay, yes, ma'am, ayun. Maraming natutunan. Okay, so before tayo mag-say goodbye, paki-comment naman dyan. Okay, alright. Sabihin niyo naman, proud ako sa aking sarili. Sabihin nyo naman, proud ako sa aking sarili. Okay, sabi ni Balaba, thank you so much, ma'am, from Bitalad 47. Okay, thank you rin po. Alright. And si Charlotte din daw ay 5 over 5 din siya. Wow! Congratulations! Congratulations naman po! Okay, sana all, diba? Sana all tayo dyan. Alright, sabi naman ni Alame Evrado, ayun, sabi niya, 5 over 5 din siya. Ay, grabe yun. Proud ako sa aking sarili. Okay, so abangan niyo po yung live po ni Teacher V. Siya na po yung susunod. Pero on Thursday pa po yun, okay? So, abang-abang lang po kayo. So, please don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel. Walang iba, Treo Top Notchers. So, huwag po kayong mag-alala. Kami po yung makakasama ninyo sa inyong life journey. Okay? Especially sa mga nagsa-self-review dyan, ito po yung isa sa mga reasons namin. Kaya, binuo namin tong YouTube channel para po sa mga nagsa-self-review dyan. Okay? Ayan. So, thank you so much, everyone. Ayan, sabi nila, thank you so much po. Proud ako sa aking sarili. Ayan. Happy-happy silang lahat. Okay. So, si Lord Kelvin,
present ko lagi si Lord Kelvin, no? Mapa FB live man or mapa YouTube live, lagi tong nandito. Okay, yes, thank you so much po everyone, and see you po sa aming next live. Goodbye everyone. Goodbye everyone. God bless po sa lahat. Thank you po. Goodbye po sa lahat. Thank you.